continuation po. Maraming salamat po sa nagpadala po ng aming second box na unboxing ng 3 itlog. Napaka-overwhelmed po, thankful sa inyo sa Actually, right towards the blessed talaga. Diba? Super blessed talaga kami na kami yung napipili nyo na padalhan. Ganyan. Kahit hindi as in talaga hindi ka nakakilala. Opo. Wala rin sabihin ko yata. Si Ate Ila namin nagdagdag pa. Tutululuwa mo. Sama ito. Ano po sila? Ready po sila mo may damit. Hindi kasi ano talaga. Ano na yung luwa ni Annabelle? Uy! Nasaan na ka puta? Iiyak ka din puta. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Woo! Sasaya-saya lang po yung mamaya tumutulo na po yung luha niya. Actually, lagi niyo po sinasabi na angels mo kami, pero yung totoo, ikaw po talagang angel namin. Diba? Kasi, lagi kang andyan, in ka nga sa pangangailangan, sa hindi, basta andyan ka lagi, basta thank you talaga. Ikaw yung angel talaga namin. Diba? Iyak talaga ng bongga, Annabelle. Annabelle, nakakahawa, kakainis eh. Basta thank you for being our angel talaga. Thank you for spoiling us. 'Di ba? Kahit hindi naman dapat at hindi naman kami parang hindi namin deserve na i-spoil mo kami ng ganito, but still grabe talaga yung pang-spoil mo sa amin. As in, super thankful, super blessed talaga na nakilala ka namin. Nakilala namin yung team. Thank you so much po. Thank you so much. Kahit alam mo yan, hindi tayo magkakilala ng personal. Kahit sa YouTube lang tayo nagkakilala, but still, hindi mo kami tinuring na iba. Diba? Parang tinuring mo kami as, ayoko mamaya! Thank you talaga. Paano kasi papayak si Ate Annabelle? Nakakawag siya lang na. Ayoko na nga niya kayo papayak. Hindi, kasi diba parang nakaka-overwhelmed lang na hindi naman niya tayo kilala personally. Pero still, yung pagtrato niya sa atin as in super iba talaga. Kaya super thankful, super blessed po talaga na nakilala ka namin. Thank you po. Ayoko na umiyak. Akin na po yan. Diba buwang lang umiiyak tapos sumatawa? Kaya nga natin tumawa kasi baka mamaya dire-diretso na yun. Yun. As in, super thankful po talaga kami. Yun. Naiyak na po kami. Nakakainis. Ano siya, hindi kaya pa? May sabihin ko. Na-mental ko. Basta baka mamaya kagabi ko na to. Oo, matulog. First time ko ba magkaroon ng rubber shoes na ganito? Na white. Super ganda. Kailangan natin lagyan ng plastic. Plastic cover. Tissue cover. Grabe ka naman. May shoe cover naman. Pakunan yun eh. Sabi niya nga plastic cover. Plastic cover na dyan. Yung tape. Yung yung pang-balik sa libro? Oo. Tape. Oo. Si Ate, si Ana. Basta yan. Wala, hindi na po matatapos yung video na to. Habang nanonood niya isa dyan, taon na naiiyak. Manayarigar, alam mo na. Hello po. Shoutout po natin yung ating mga team. First po, sa God's Purpose. Thank you, Thank you so much po, God's Purpose, kay Mami Lat, kay Daddy Press, kay Daddy Expat, sa mga lahat ng mga kapatid. Sa God's Purpose. Sa team po ng Pinagpala, maraming salamat po, Manay Maricar. Isa-isayin natin. O, sige. Manay Joanny. Ate Banks, Ryan Jane, si Mayor, si Sir Loy, Sa lahat po ng sa team Pinagpala. mga members po ng Pinagpala. Thank you so much po. Sa lagi pag-support lalo sa aming mga Junana. Yes, thank you po. Daddy Expat, thank you po. Yes, sa Team Nena, thank you so much din. Team Sabi, Team J-Chai, Team Sandal Vlog, Team
Kahit sa Team Bisdak. Ay, Yan, sobra. Thank you sa support. Kasi kung wala kami ngayon sa YouTube, hindi namin alam. Sobra. Thank you din. Overwhelming din yung support ng Team Bisdak as in. Papasok Thank you po. Kung hindi rin po ako dahil kay Annabeth, hindi Kaya po naman siya, mababayak na naman. Hindi po ako, wala po ako ngayon sa YouTube, hindi po ako monetize, hindi ko po kayo lahat makikilala. Correct. Siya po talaga yung promotor ng Wala silang dalawa. Wala po kaming dalawa kundi dahil sa kanya. Annabelle! Ito na po, advance birthday greetings. Ay, July! Annabelle! Happy birthday! Pangtaw mo. Uy, umiyak. Umiyak naman. Huwag mo na kasi singit. Ano to? Kailan ba to? Sa birthday na din ba to? O parang isahan na lang. Isaan na nga! Siningit pa wala. Hindi na tayo eh. Tinan mo, umiyak na. Ano to siya? Unboxing yung pinag-uusapan tapos nag-birthday greetings ka? Gano'n din para isang Parang isang iyakan na lang. Ayoko na serious. Diba? Susunod na kasi yan. Sige na nga, oh. Mga nanonood, di naman ako matao. Iiyak eh. Wala na, papasok na po ako dito sa box. O parang Ay, pa ako, Kasha, wag ka dyan. Oh guys! Guys, nag-iyakan na po sila. Wala sa akin may kapso. Okay na po ako, tapos na po akong umiyak. Sila po, si Annabelle po talaga grabe iyak. Tumutulog po ito. Babaw lang po kasi talaga yung luha ko. Ako kaya ko pang kontrol yung luha ko. Kayo hindi nyo makukontrol. Iyakin ko talaga. Promise. Ayan na, oh. Over-overheat. Na-over. Yung isa po ditong cellphone nag-overheat na naman po. Ayan na ba, overheat na siya. Ay! Paano ba? Mamaya patay na po. Nakailang hours? 33 minutes pa lang! Yan? 33. Uy, ang tagal na nga yan. 1 hour na. Ano yung ba? Tapos gagawin na na yung pagpupulas-pulas ko nila yun. Tulo na yung Uy, saan ko pala kasi send yan sa'yo? Eh, ano mo na lang ko. Share ito. Ito po, rubber sa Ayan. Paano nyo na-send Isa-isa yan? Thank you so much po ulit sa hindi naman siya. Pinakamabait na nga talaga. Sobra. Thank you po sa magandang shoes. Mamaya katabi na po yung Talagang shoes lang talaga yun. Oo, kasi Piniflex po namin na maganda namin yung hindi po shoes. talaga namin expect yung shoes na 49 pesos. Akala niya kasi yung 49 pesos. Wala, talaga 49 pesos. Tapos sabi niya, sige mura, yan na lang 49 pesos. Iba pala yung convert nun. Ang cute. Basta, ito ba, thank you po talaga. Yun na lang, thank you. Very much. Gawa-gawa ka na. Nagkumpul ka ng kanta. Thank you, babait ninyo. Thank you. Kaya binuksan ng Cedric yung sampo ko. I-display pa namin to. Ha? Wala pang bukas sa amin. Hindi to gagamitin, display lang kayo. Eh, bukas na eh. Tingnan mo. Oo, may shampoo pa din sa dito yan. Tingnan mo, saan na napunta yung basura. Gilid-gilid. Picture tayo diretso na kay ano. O, mamaya, i-end mo muna. Ay, hindi. Ay, akin, play ko kayo. Kay Ana yun. Kung kay Annabelle, kasi ano niya pa yan. Ito yung Baka mamaya guys, katabi na niya lahat. Ay, ikakadals lagay natin. Ayan. Tingnan mo guys, ang gulo na talaga namin. Wala na tong end guys. Wala na Kung saan na lang ito mag-e-end. guys. Ito talaga yung dito pala. Ito pala yung Nangagaw. Nangagaw mo na lang. iniisip ko kung paano bubuksan. O, tanong mo na. Paki-PM po, paano mo Paano na Kasi PM daw po. Batingin. Kasi ang Parang hirap naman. Siyempre, kutsilyohin mo dito. kaya lang dapat di siya madurog. Hindi, open mo ulit sa kabila. Para Dalawa. Idudod mo. Itutulak mo dapat palabas. parehas. Dapat pantay yung pagkakagat. Kasi hinihipan ko eh. Hindi yung iba, yung ano sa Pero kabila. kasi di ba iba? Hinihipan. Sige
Sige nga, maubos. Mauubos Maubos na yung hangin mo, mamatay ka na. Kaya nga. Ayun, dati. Iba na naman ni-isip. Mamaya guys, katabi na ninyo matulog to. Siguro panaginip niya. Ako, paki-PM na lang po paano po ito boss. Ito, pansit canton. Wala po kasi sa bundok namin yung ganito kalaki. Pansit canton. Ay, oo. Fried noodle. So, pansit canton. Manghang. Hindi. Hindi ko mabasa. Chicken luncheon meat play. Baka, Kasi kung sakto maanghang to. yan, may sili. Sa December ko na ito bubuksan. Hayop na! Sa December niya Dapat ko po. ito ibubuksan. Tagal pa te. 2024. Oh, dahil pwede pa siya next year. Iba na bulol pa. April 20. 2020. April 20. Ay, itong bag kasi na to, siningit niya lang to kaya. Thank you po. Para kay Naynay. May laman pa yan. Tingnan mo baka may laman. Huwag mo sagot. Nilagyan mo po ba to ng laman? Alam mo, baka may dollar. Baka may dollar. May ball pen. Oh. Tadan! May dollar ba? Yung bulsa. Wala. Naghihintay yung dalawa. Naghihintay yung dalawa kung may laman o wala. Oh, meron pa daw pulsa. Wala nga. Kulit na itong dalawang to eh. Oo. Meron pa pulsa sa harap. Ay, may tanda char. Ayun yung talaga nilang tantanan ni Bulsa eh. Oo, yun na. Sige. Diba? Kasi dyan tayo hawak na dito isa-isa. Ito na, ano ba yung pag-anuhan mo? Oo, yan kasakto sa... Ay, gano'n. Ani, Ah, hindi ka kapla. Ay, sorry. Kanina ba pala kayo? ang laki ng ano. Box ko. Oo. Mas maganda yan. Yung Ito na po yung gagawin Paano? niya na. Pang-entry. Pag kumuha ako ng ATM, nandun ako sa loob mo. Labo ko, hindi ka dyan. Alam mo guys, yung mga paa Napapagod niya, na po ako mag-Indian seat. nandito yung mga paa niya. Ingay mo. Try ko nga po siya. Ay, Check mo muna. Naku po. Hindi po talaga kasya sa akin. Ang stretchable, kasha yan. Maluoy kasi, maluoy. Oh, diba? May damit pa kasi ito sa'yo kaya. Medyo. Baka naman. Hindi na talaga. Kasha yan. Picture lang tayo. Basta sukatin mo, magti-tiktok tayo, di ba? I-cellphone namin. Hindi nga to. Kailangan to sa commercial natin. May commercial. O di ba marami na tuwa sa commercial natin, Annabelle? Yan. Hindi nga to Nakikita mo dyan ko. O di ba? Ang sexy. Nakikita mo Kasha yan! Kaya mo yan. Gusto mo yung line natin? Nihila ko na nga eh. Ay, may pa ano. May damit ka, Faye. Tingnan mo nga dito pangalan mo. Ano sa bibilit? Kailangan pag suot to, hindi ka hihinga. Tingnan mo! Okay na yan. Mukha kang ibos! Pupunta po talaga sa anak ko to. Sorry po. Hindi ko Kaya tayo nga nakasya. siya babaw doon. Pangibabaw. Para pag-picture na. Oo, kailangan. Basta, pero pag suot ko talaga ito, hindi ako hihinga. Ay, lalo na po ako. Di po talaga ako hinga. Suot mo na. Kasi, Pinasuot-suot mo sa akin. Tapos sa'yo, sobrang, hindi. sarap kumain po, kaya naglalaki yan na po nga Ganyan yung po. atsa. Oo. Sa iyo. Sa ano, mga people doon. Oo, si Ate May kasi. Hindi. Aray ko. Mag-ipit tayo ng buhok ng init. O, ayan. Oy, gagawa tayo commercial ah. Dinamay na naman po ako ng Oy, hindi mo dalawa. po dadalawang. Ayan, picture natin dito. O yan, ang dali. Oy, lalaban po kami ng basketball talaga. Panipon naman. Ibang basketball kasi yung iniisip ko. Magsuot ka nito. Ano ba basketball? Ayun. Bagay nito. Bagay, yes! Diba? O may picture na, kailangan pag ano. Actually po nakagalito lang ako. Di na po kasi ako makahinga. May picture tayo kay ano eh, Cedric. I-timer mo na lang.
Dapat sa gitna. Pera muna ang kape. Ano, kukunin niyo yung karton? Hindi ko bumagsak ka. Ano ko? Huwag naman pa ako maganda. Uy, ang ganda. Ano sa tayo? Ang team tayo. Take emerald. Ay, puti na lang yung ginawa mo, blue. Yung pinaka-background ko. Kasi favorite niya ang colors. Eh, favorite ko rin ng blue. Tanggalin niyo yung sapatos dyan. Mamaya na Tapos naka-video pa talaga, tapos naka-live. okay lang yan, di ba guys? Wala nang edit-edit. Walang liwanag talaga. O, diba? Ano na lang po yung mangyayari sa akin nito? Walang edits. Ay, Yung timer na naman. Parang dark sa'yo, ano? 6, 5, 4, 3, 2. Mapagod ah. Wala yung dami mo. 3 na lang, 3. 3 yan natin. Wait lang po kasi Ayun na. 3, 2, 1. Walang ka namang profile yan, no? Pahirapan talaga nila ako, no? No, don't say. Ang kulit na yun. ikulit lang natin eh. Okay lang yan, guys. Kami lang to, 3 itlog. Makukulit Okay lang lang. to. Talagang mahilig po kami sa picture. Sila lang po. Sila lang po. Nagkamay lang po. Dati po kasi takot kami sa mga 1, 2, 3. Anima? Ay, talagang gulatan eh. 1, 2, 3. Okay, yes. 1, 2, 3. Post naman Kami sila. makamuso naman. Makamuso, wagas. Ang cute ng kulay. Oo, sa isa niyo po. Hindi ko mag-like ko. Ang dagdaga mo pa. Hawak natin yung shoes. Gusto ko na lang kaya yung shoes. Hindi naman makikita pag sa paa. Pero mamaya, Ay, suotin pwede, natin. yan na. Mamaya suotin natin pag tapos tayo. Eh di picture-picture na muna. Picture muna. O, dali, ilagay mo muna ito. Guys, may picture taking na kami. Wait lang, kukunin mo na yung shoes. Ang saan ba yung shoes? Ano ba dito yung shoes? Tapos, Wala. Ito sa akin. Ano ba nalaman yung kapatid na? Ayun yung size naman na. Sa ilalim. Sa ilalim. Oo. Oo, pero tama yan sa'yo, 38 akin. Sa ilalim, ayan o, Nagkaanuhan pa sila 39. sa kulay. 10 na lang natin, hirapan ako. Huwag yung makatay naman ko, ang tagal. Ayun na! Aray ko. 1, 2, Arian, ikaw ang pindot na. Arian! Pasuyo. Yung 3 lang, yung 2 dito. Ito? Oh, yung kiss, ikikiss yung shoes. Yung shoes! Ganito ba talaga kami mag-picture taking, guys? Makulit mo kami talaga. Naka-under pa ba yan kay Ate May? Oo. Ay, oo, maandar. 1, 2, 3. O, kape naman. Bahala ka na dyan. Nagtatabang na no. 2 kape yan. Ito muna. Ito man ang mahaba. Ay, gano'n. Mahilig talaga sila sa mahaba. Mahaba na matigas na malambot. 1, 2, 3. So, paano sa kabila? Parehas lang yun, Shane. Okay na yun, Shane. Tignan na lang kailangan. Gaya na, kikiss natin. Dami baka. Kiss. Kakainin. Okay na yun. 1, 2. Ano ba? Kiss eh. Kasi may kape ko. Ay, ano yung kape ko eh. Saan? Ito, tigil mo Ito lang muna. Mamaya na siya ko. Ready? Ano magagawa din ako? Lang nga. Dali. Si ano may, sa ano, ulit ang sayo. Ano ba? At kamilaan sa gitna. Tapos nga Tapos nga dali, para Bakit nakanungo? basta! Ay, hindi, mamaya sa kape. Iniinom daw yun. Hindi, sa kape. Sa kape na lang mamaya. Okay na yan. Ano ba? Ano ba nangyari na? Sige, ang gagawin yun daw. 1, 2, 3.
Mukhang mga. Diba? Oh, sa tawa na lang tayo dyan talaga. Oh. What the shade? Copy mate. Ano to yun? Ay, sorry. Hindi. Magkakape ka. Init-init. Dapat ka dapat. Pabili ka kay mami. Ay, zero cholesterol. Ah. 1, 2, 3. Ano ka pa ba? Baka puno ka na. Sige kaming 1, 2, 3. Tapos hindi ka nagsisave. Dali mo. Bawal. Last. Ano ba? Paano pa? Coffee. Sige, isang coffee na. Idalawa mo na kaya kasi pareha lang namang coffee. Open na. Dalawa. Ang init. Pati yung kape mainit na. Ano ba? Saan ba? Pangalan ito. David off. And coffee break. 1, 2, 3. Puso 1, 2, 3. 1, 2, 3. Another one. 1, 2, 3. Di ba? Separate. Pansin lang to na. Nasa-separate eh. Dito na talaga yung babae na loob ba to? 1, 2, 3. O, diba? Isa pa, 1, 2, 3. Nasa-separate na naman siya. Tissue. No? T-shirt. Ano yung pang... Di ba pwede iharap na? Nakita yung ano, natatabunan ka sa kabila. Ayaw nga pala. Palitan mo dito. Masyado mataba. Masyado mataba? Oo. Yung matigas na malambot. Sayang ba? Ano ba yan, no? Ah. Mamaya. Uy. Yung sabon. Mami, busapad ka na. Mamaya. Nakalive pala yun, nagganon. Dati talaga po kanyang pa siya. Mamaya. Dami picture namin kasi pa namin ng isang buhay. Tinig naman. Mamaya pa. Love it. Isa pa. 1, 2, 3. Mamaya picture na natin ng ano. Sa harap. Ito ano. Hindi na. Nainitan na ako. Ito sabon. Hawakan natin dito dalawa. Asinda. Kasi ating kapatid. Huwag lang nakikita yung bill dito. Ay, lalo na ako. Tingnan mo. Ayun lang yan. Dalawa. Ang bango. Ang bango. Bango. Pwede ba mainit? Bango. Plastic. Ang bango. 1, 2. Diba? Picture taking. Ano yun? Isa pa? Kasi tama na. Aba. One. Diba? Dab siya. Dab. Ano ba yun? Dab. So, Isunod mo na yung full gift. Full gift. Full gift. Colgate. Baka naman Colgate. Gabi. Kailangan ko po mag-stretch. Yung nakaraan ko na sa iyo yun eh. Sa iyo naka-live ba? Ako sino ka lang. Sa akin. Ano? Naman din siya nag-live. Sa iyo naka-live. Nag-ano ako na private lang. Private. Colgate. So refreshing. Ang sweet. Diba siya yung mangi? Diba? Diba siya yung Kanya-kanyang lagay ng ano eh. Konto. Okay na. Okay na. Talaga mo ito ba? Ako wala. Okay tayo mag... Thank you. Yun na, mamaya na yung picture lahat. Ayan. Ano kailang ano? Wala pa ba? 45 na. 50 minutes? Okay na, 50 minutes. 1 hour na. Pati sa'yo, kawan. Huwag init, magkakape ikaw! Gusto ko magka... Ay!
napakabahan. Ngayon, malapit na. O, pakilapit mga tissue. Sabay-sabay, wait lang, may yan pala kasi nanginig ba? Oo ko yan. Ba't ang ganda ko dyan? Yun ako sa cellphone ni Annabelle ako maganda. Kaya ano ba yun? Lang mo na yun. Bakit Nanginig sabi ko yung kamay niya. Gumanon siya. Kimitan ko. Busog ka lang. Kaya iniipit ko ang tiyan ko eh. Dali, sapat mo dito. Hindi kasi ako sanigis ko, ano. Kamay na yan. Ano mo na lang yun? Wala nga. Nanginig yung kamay ko. Upload mo yung picture natin tapos tag mo. Ang gawin mo i-album mo. Ana. I-album mo. Ana, para pagka, ano. Doon sa taas. Ayan. Isa ito sa ari ko, compile ko na. Ano ba? Ito lumikit timing. Bawal kumikit ng concert. Gawa ka ng album sa Facebook. Tapos, picture natin. O ano ka na lang. Tinatakpan yung dyan niya. Siyempre. Hindi, ganyan eh. Parang ganito. Tapos pa ganyan. Okay, ano na? Naka... Mag-thank you na kayo. Kanino pa ako mag-thank you ah? Kayo naman. Thank you. Thank you so much. Thank you. Bawal na sa akin, thank you. Wala na iba sasabihin, thank you lang. Thank you so much. Sabay-sabay tayo. Ano sabihin? Magka-thank you tayo, ano sasabihin natin? Thank you! Ayan. Na ano na yun, yung mental blackout. O, magtitiktok mo. Hindi talaga nun yan. Gusto ko to, dalawa. Saman, ay, alam mo, sa saman ng galing. Mataitang pangalan ko sa lobby. Dress yun ah. Sino mo sabihin sa kanila? Wala kang... Hindi, parang cycling. Ano? Mahabang cycling ba yun? Paano naman yung black na? Kailangan na namin mag-diet. Ayoko na po magsalita. Gusto ko talaga ito royal blue, no? Gusto ko talaga ito royal blue niya. Ayan. Buti na lang, ang ginawa mo, ano. Oo nga. Thank you so much po sa sa blessing po. Sa maagang pa birthday. Thank you so much. Thank you, Kahit thank you alam po. namin na magbe-birthday din po kayo. Thank you so much. Happy birthday! Kanta na natin. Birthday niya na, birthday niya. Birthday ng lahat. Birthday din pala Ay, natin. birthday niya, ano, eh. Di ba? May Hindi alam mo na kwento. Hindi, yung date ba? 24. May sino ko siya. Kasi ikaw, 11. Kita mo, walang alam to sa mundo. hindi, yung GLS pa rin. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! And to you. Happy birthday sa lahat ng may birthday ngayong May 2023. Enjoy on your special day. God bless and more blessing to come sa inyong may birthday ng May 12. Ayun po. May birthday ngayon. Hiningal kasi ako. Ayaw mo ang birthday May 12. Thank you po. Thank you for sharing your blessings always. God bless po. Thank you for watching. Thank you for watching our second unboxing love gift box from sa kanya po. Happy birthday po ulit. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to all. Hindi talaga ito matatapos.
Thank you so much po ulit. Hindi ko alam kung paano Happy kayo. birthday. Alam niyo na po yung sino kayo. Happy birthday. God bless you more. Lang po. Enjoy your day. Alam namin na kasama ba yung pamilya niyo? Happy birthday to you. Muso. Wala po talaga matatapos tayo. Hindi mo namin namin. Ayaw na nga kasi. Masabi talaga. Thank you so much po. Thank you so much. God bless. More blessing to come. And keep safe always. Sobrang dami kasi. Kaya, Naiiyak ka naman si ano. kaya hindi Kaya naman si Anong Green. Hindi. Alam mo Sobrang kami dami yung kasi sa talaga. mahawa na kami. Sobrang dami. Basta, sobrang dami. Unlimited thank you. Walang katapusan period to dot. Wala. Exclamation point, question mark lahat. Sarado yung pinto. Napadlock na. Wala na yung susi. Sinapon na. Tsaka, dito talaga ako hindi makapaniwala. Sobrang. Kasi mamaya katabi na niyo matulog. Dito kami hindi makapaniwala kasi kami tatlo talaga meron po. Salamat po talaga. Thank you. Salamat. First time ko magkaroon ng white shoes na rubber. First time namin magkaparehas pa. Pati damit. Ako. Masaya po talaga kami. Tinig ko kami kasi yung isa dyan. Nagbibidyo absent lang na po ako. Isasama ko yung isa. Ito commercial din yung hanap. Uy, dali nga, gawa tayo ng TikTok. Kaya guys, Bye. don't forget To like. to like, subscribe, Kalembang Olyo, Sean Pinintet, Annabel Persona, Ana May Mentanar, at sa aming mga kagrupo. Yan. Thank you so Team much. Purpose, Team Pinagpala, yan. Maraming sa lahat ng team. Thank you. Sa lahat ng team, sa lahat ng nagsusuporta sa aming tatlong itlog. Yan. Ongoing na si Ana May. Congratulations in Saka advance. nagsusupport din po na walang team. Thank you so much. Thank you so much sa lahat ng team. Hindi man namin kayo mabanggit. From our bottom of heart, maraming salamat po. Sa lahat po ng mga founders ng lahat ng team. Maraming salamat po. Yan guys, don't forget na i-like, subscribe, at saka i-watch nyo ang video na to. Opo. Kasi ako napunta ng 1 hour. Ano gagawin? Kung watch nyo po, alam niyo na. Naku, madami. Ikalembang all nyo guys. Please, more revenues pa sa aming mga channel. Soon, babalik na yung kanyang dollar sign. Kaya, Lolo Whitey, please na po, please, balik nyo na po ang kanyang dollar sign. At sana dumating na din yung aming ano. Natigsan ka? Hindi. Wala pa. Yan guys. Thank you so much po sa lahat. Yan. See you on our third, kung may third pa man, na unboxing, nakasama kaming tatlo. Hoping. At parang nag-aaral. Napapalitig mo siya. Para mo Alam niyo na po. Diba? Ano Dito yung lang po kasi? ang tatlong itlog kapag may gusto mo kayo pa-unbox. Natawa ako doon lang. Ano ko sa third. Dito lang po talaga ang tatlong itlog. Kung may papa-unbox po kayo, dito lang po. Nagparinig pa sila. Siya po sa third. Kami po yung nagpapasalamat lang. Ganito na lang. Maray-marigal, di kami Di talaga kami nagpaparinig maray-marigal. Di talaga. Kami tumatawag. Yan na, bye-bye. Bye po. May tumatawag po sa kabilang cellphone. Habang kami nagbe-media din sa amin. Thank you so much po ulit. Thank you so much ulit, guys. See you on Bye-bye. our next live na kaming tatlong magkakasama. Lagi naman kaming magkasama. Next unboxing po. Yun natin yun. Sa next unboxing Next namin. unboxing. See you. Basta, yun na yan. Basta thank you po. I like this. And Yes, we love it po. Lahat po ng lahat ng item we love it. Thank you so We love it much. ng first unboxing namin tsaka nitong second unboxing. May third pa po. Sa third po, sa fourth kit. Ayan. Waiting po sa sender. Nandito lang po kami. Ngayon pa lang po, Nandito lang po, naghihintay po sa church. O, diba? Talaga kayo pa lang po nagpapasalamat na kami. God bless po talaga. May Sobrang third, may overwhelmed. third, fourth, fifth. Sino kaya yun? Thank you so much po. Thank you so much, guys.
Bye-bye na, guys. Bye-bye. Don't forget. Meet up na. Yan. Yan, meet up na Meet up na yan. sunod. Bobby, may meet up pa kasunod, di ba? Sana kompleto na ang ating mga picture. Kasi tatatlo pa lang tayo. Ayan. Goodbye, guys. Thank you so much ulit po sa mga blessing, guys. Don't forget to like, subscribe our live stream always. At kalimbang all nyo, guys, para more updated kayo sa aming mga upcoming live, mga new uploaded videos, and mga short videos. Yan, guys. Mag-end na po kami. Thank you so much po. Thank you so much. Thank you so much po. Sabihin nila pag sure ba, end na talaga yan. End na po talaga. Bye! Bye-bye. Bye-bye, guys.